May binibinta akong gayuma, kuya. Effective to, kuya. Pasayawin, kuya. Yo, oh, yung flat, napiti, at medyo rakinik. Excuse me, pwede mo ka na asa dapat ang daon nyo dari Iya, iya, kuya. Ya, may binibinta akong gayuma, kuya. Baka gusto mo, kuya. Huwag mong subukan. Yuma. 200 lang, 200. Pag makabili ka nito, kuya, tuturuan kita baaro manggayuma. Kaya, kilala mo yan? Ah? Hindi. Gayuma natin dyan. Tignan mo, kuya. Ganito lang gagawin mo, kuya. Ha? Ganito gagawin mo, kuya. Mura lang to. Wow! Wow, kuya. Gayuma na to. Kahit anong gawin ko dito, wala na tong palag to. Tignan mo, kuya. Oh. Tignan mo. Wala nang palag. Gayuma to. Akin na to, kuya. Tingnan mo. Oh. Oh, hawakan ko kamay, kuya. Oh. Wala na to. Akin to. Oh. Wala na. Ha? Magkano lang pira mo? Yan na lang. Bi, magkano ang pira mo? Ito na, yan. Bilhin mo lang to. Magkano yan? Magkano lang pira mo? Bigyan mo na lang yan sa akin lahat. Oh, akin na to. Sa'yo na yan. Yung kabo, kwarta. Sa malagi na ito. Buok, malagi na. Alis na ako, ha? Na, pwede nakadamot gamit diha. Huwag mong subukan. Pulbusi gamay. Pulbusi gamay. Sana all. Ah, grabe mo. May piktibo mo yun. Patay. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. You just can't get into it because they would never understand. Ipasakit din to si Bobo. Sayang na yung kwarta lagi. Patay ka mo. Pagpahong por makagbaboy ron. Pagpahong ka ron. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mo maaari magtanong ang nangyayari sa akin. Isang ngiti mo lang parang nagkakabalik. Yeah. Gayuma, kuya. Pira ka? Tinda, kuya. Sige na, bilhin mo na. Wala kong pira. Marami pa akong paninda dito. Oh. Ha? Wala akong pira. Ibili mo, mura lang. Wala akong pira ni. Effective to, kuya. Kinuha to sa bundok. Wala akong Apat pira. na sapa yung Wala akong pira. pinuntahan ng papa ko. Mabili lang to. Huwag mong Pinta ko subukan. sa'yo, mura lang. Kuya, Wala akong pira. kuya. Wala akong pira. Subukan natin para maniwala ka na totoo to, ha. Yan, gagayumahin ko yan, ha. Madali lang to gabit, kuya. Ganyanin mo lang, kuya, oh. Ganyanin mo lang, oh. Ganyanin mo lang, ha. Tignan mo. Wala tong palag, kuya. Duwa ko na to. Tignan mo. Oh, hawak kamay, oh. Oh my God! Okay, wala tong palag, kuya. Bilhin mo. Bilhin mo na, kuya. Oh, duwa ko na to. Oh, wala tong palag, kuya. Akin na to. Bilhin mo, kuya. Huwag mong subukan. Nay, duwa ko to, nay. Duwa ko yan. Nay, wag, nay. Nagbibinta lang ako, nay. Oh, gi, kuya B. Oh, yo, okay na lang. Ayos na ito, nay. Alis na ako, nay. Sino na yan? Yeah. May bira kayo, kuya. Bira. Baka gusto nyo, kuya. May binibinta ko, kuya. Gayuma. Tignan nyo, kuya. Totoo to, kuya. Dala to ng papa ko galing Mount Medukduk. Kinuha niya to. Ito, kuya, oh. Huwag mong Dala subukan. 500 lang, kuya. Mura Masisira lang. ang buhay mo. Subukan natin, kuya. Ito, kasama nyo? Ha? Ha? Madali lang tong gamitin, kuya.
Kanya to pahid dito kuya, hawakan nyo dito. Pag mahawak nyo na, girlfriend nyo na yan. Gayuma na yan. Huwag mong subukan. Maglagay lang kayo ng konti ha. Tignan nyo ha. Lasing, grisik, tik, pra. Tignan mo. Tignan mo ha. Kuya oh. Pskat! Girlfriend ko na to kuya ha. Tignan nyo. Oh, gayuma na to kuya oh. Awa, pasayawin kuya. Yo, yung flat na pichik at medyo makulit. Yung flat na petit, tapos medyo makulit. Mahaba ang buhok. Gayuma na kuya oh. 500 lang oh. Bilhin nyo na kuya. Oh. Magkano yan? Ay, akin na yan. Oh, akin na yan. Ito, wag na oh. Sa'yo na yan oh. Sa'yo na yan. Alis na ako kuya. Inyo na yan kuya. Ibo ka ni pre. Murang magkuhan, tanawa raw. Murag sagol tubig. Sobra. Gago, lol. Mahilan ka lulok mo to. Pera kuya eh. Pengi. Binibinta akong gayuma kuya. Gayuma. 200 lang, mura lang to. Piki. Tunay to, galing to sa bundok na inakyat pa ng papa ko. 4 na dragon, pinatay niya. Subukan natin kuya. Kasama niyo yan kuya, yung nakaitim. Huwag mong subukan. Hawakan ko yan gamit nito. Akin na yan, juwa ko na yan. Tignan niyo kuya. Mga piki yan. Dili. Totoo to kuya. Ganito nyo lang gamitin kuya. Oh. Somra 006 ratio. So, wala na tong palag kuya. Tignan mo, pakainin ako nito. Akin na yan babe. Sayaw to kuya. Kuya, pasayawin kuya. Okay. Sayaw to, pasayawin ko lang. Awa, yung flat na pitik. Medyo makulit. Yung flat na petit, tapos medyo makulit. Mahaba ang buhok. Ganda! Sila kuya. Hindi mo kuya. 200. 200 lang kuya. Ayos to. 200. Pre, bilhin natin. Hindi nyo na kuya. Madali lang. 200 lang. Okay. Oh, sa'yo na yan. Iyon na yun kuya. Kayo na bahala dun. Uy, unsa man na. Uy, dili ako na. Uy, ako na igsoon. Dili, uy, ako na igsoon.